natin dito ay mechanical electric switch. It's 24 hours or 24/7. Na-set natin para sa on and off ng ating ilaw. Automatic. Based sa ating settings ng kanyang number of hours kung kailan mo siya i-on at i-off yung ating load. So, dito yung para nyo sa outlet niya. Kung ilalagay natin dito ay ilaw. So, pwede mo lagay dyan sa ilaw. Kuha ka lang dito ng adapter. And then, yung para sa socket niya. And then, ilalagay natin yung ilaw. So, ito yun. Para sa automatic switch on and off ng load natin, which is the ilaw. Okay? So, ito, ang tawag natin dito is yung timer niya. Yung timer niya is 24 hours. 24 hours and then 7 days per week. So, meron tayo dito 1 to 24. So, ito yung oras niya. Okay? And then, yung block na to, ito yung magiging settings niya kung kailan siya o anong oras siya mag-on at mag-off. Okay? So, let's say example, kung gusto ko siya i-off ng 6 o'clock ng umaga and then i-on ng 6 o'clock ng gabi. So, kung 24 hours, pag 6 a.m., so ito yung 6 niyan, ipipress ko lang to ito. So, ganyan. Tapos, ibababa ko lang ito lahat. Up to 6 ng umaga o 6 ng gabi. Okay? So, ganyan. So, meaning, from 18. Okay? So, it's 18. 6 ng gabi. Pag 6 ng gabi, so, eto yan. 6 ng gabi. So, ganyan yan siya. Nakaset na yan dyan. Tapos, mula 6 ng gabi, siya, on. And then, pagdating ng 6 ng umaga, mag-off siya. And then, rotate natin to up to 7 para for the 7 days. For the settings niya. Okay? So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Now, yung arrow na yan, doon mo itatapat kung anong oras mo siya isinet. Okay? Kung ang oras natin ngayon ay 2:30 p.m. Let's say example, it's 2:30 p.m. So, in military time for the 24 hours, so dapat niyan is nasa ano siya. So, yung 13, it's 1 o'clock ng hapon. And then, 14, it's 2 ng hapon. So, ngayon, identify mo ngayon yan kung anong oras ka ngayon magsiset. And then, 7 turns para for the 7 days yan, para resetting sa kanya. Kasi kung isang turns lang yan, so ibig sabihin, isang araw lang siya mag-on and then off. Based doon sa oras na sinet mo sa kanya. Okay? So, for the settings, 6 ng umaga and then 6 ng gabi. 6 o'clock a.m. and then 6 o'clock p.m. is for the 18 for ating 24 hours. Okay? So, it's 18. And then, after nyan, pag ganyan, ilalagay na natin to yung ating ilaw. Okay, may socket siya and then may siyang adapter dyan para ipa-plug lang dyan. And then ipa-plug na ito for the outlet and then gagana na siya. So, 6 ng gabi. Ito. Pihitin natin to sa 9 ng umaga. Tapos, pagdating ng hapon and then pagdating ng 6 ng gabi, mag-on na yung ating ilaw. Okay? So, pagdating naman yan, pihit yan, pagdamag siyang bukas, and then, pagdating ng umaga, at 6, kung kailan mo siya sinet, dyan, saka siya mag-off. Okay? So, yun yung kanyang automatic on and off using mechanical timer, electric timer. Okay? So, yan. 24/7, 24/7 on and then off yung ating ilaw.